God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I'd like to remind you of the tremendous value of the Holy Mass. May I share it with you. At the hour of death, the Masses you have heard will be your greatest consolation. Every Mass will go with you to judgment and plead for your pardon. At every Mass, you can diminish the temporal punishment due to your sins, more or less, according to your fervor. Assisting devoutly at Mass, you render to the sacred humanity of our Lord the greatest homage. He supplies for many of our negligences and omissions. He forgives you all the venial sins which you have never confessed. The power of Satan over you is diminished. You can afford the souls and purgatory the greatest possible relief. One Mass heard during your lifetime will be of more benefit to you than many heard for you after your death. You are reserved from many dangers and misfortunes which would otherwise have befallen you. You shorten your purgatory by every Mass. Every Mass wins for you a higher degree of glory in heaven. You receive the priest's blessing, which our Lord ratifies in heaven. You kneel amidst a multitude of holy angels who are present at the adorable sacrifice with reverential awe. You are blessed in your temporal goods and affairs. Every time we assist at Mass, we should, beside our other intentions, offer it in the honor of the saint of the day. When we hear Mass and offer the holy sacrifice in honor of any particular saint or angel, thanking God for favors He bestowed on him, we afford him a great degree of honor
joy and happiness and draw His special love and protection on us. So this is the tremendous value of the Holy Mass. Our daily prayer. I believe in one God. I believe that God rewards the good and punishes the wicked. I believe that in God there are three divine persons, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. I believe that God the Son became man without ceasing to be God. I believe that He is my Lord and my Savior, Jesus Christ, the Redeemer of the human race, who died on the cross for the salvation of all men, who died also for me. I believe on God's authority, everything that He has taught and revealed. Oh my God, give me a strong faith. Oh my God, help me to believe with a lively faith. Oh my God, relying on your almighty power and infinite mercy and promises, I sincerely hope to be saved. Help me to do all that is necessary for my salvation. I have committed many sins in my life, but now I turn away from them and hate them. I am sorry, truly sorry for all of them, because I have offended you, my God, who art all good, all perfect, all holy, all merciful, my kind and loving Father. I love you, oh my God, with all my heart. Forgive me, I implore you, for having offended you. I promise, O God, that with your help, I will never offend you again. My God, have mercy on me. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Hi, this is Father Jerry Orbos, SVD, and I'm here to share some moments with you. Alam po nyo, it only takes a moment for us to realize something. It only takes a moment for us to really come to a prayer. Kaya ito po ang mga moments, random moments, joyful, glorious, sorrowful, luminous moments, which I hope will lead you to insight and to a moment of prayer. By the way, I live in Christ the King Seminary. Ito po sa may Quezon City. And one day, an old woman called me up and said, Father Orbo, saan po ba yung Christ the King Seminary? Sabi ko, Lola, diretso lang ho nyo yung Welcome Rotonda, E. Rodriguez. Lalampasan ho nyo yung St. Luke's Hospital, St. Joseph College, tapos Christ the King Seminary na po. Okay. Sige po, Lola, hintayin ko kayo dito. 2 oras na po ang dumadaan, wala pa siya. So, sabi ko, ano kaya nangyari? Maya-maya may tumawag na galit na yung lola. Sabi niya, Father Orbo, saan ba yung Christ the King Seminary? Sabi ko, Lola, nasaan na ho ba kayo? Father, nandito na po kami sa St. Luke's Hospital. Ikot na po kami ng ikot. Wala namang Christ the King.
Ang nakita lang namin ang laki-laki, Father, nandun, Burger King. Oh, tapos lumampas po kami, nakita namin Goto King. Tapos nakita namin Tapa King. Paglampas pa namin, nakita namin Chow King. Walang Christ the King, sabi niya. Sabi ko, Lola, stop talking. Sabi ko, keep walking, keep looking. Paglampas yun ng no parking, makikita niyo yung gwardya, si Mang Paking. Ayan na ang Christ the King. Mga kapatid, it's a simple moment. Pero ang tanong ko sa iyo ngayon, parang hindi mo ba nakikita si Christ the King sa buhay mo? Parang hindi mo ba siya nakikita sa trabaho mo? Parang hindi mo ba siya nakikita sa family mo? You know why you cannot see Christ the King? Kasi kung saan-saan kang king nakatingin. Kung ang king mo pera, ay wala talaga si Christ the King. You just disregard Christ the King. Kung ang king mo yung mga bisyo mo, ano bisyo lalaki? ABS, alak, babae, sugal. O ano bisyo babae? CBN, chismosa, bungangera, nagar pa. O mag-ingat kayo sa ABS, CBN. No pun intended, ano po? Yun po, kung bisyo mo, ang king mo, wala. Wala talaga si Christ the King. Or, kung mga karelasyon mo ang nagiging king mo na sa buhay mo, wala talaga si Christ the King. So, stay focused on Christ the King. Yun po, isang very simple thing. Whatever you're going through right now, parang wala ba si Christ the King kasi kung saan ka kasi nakafocus. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs. Throughout the day, May kasama ka. May kasama ka. may kasama ka. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Reyna ng langit, magalak ka, Alleluia. sapagkat ang minarapat mong dalhin sa iyong sinapupunan, Alleluia, Ay nabuhay na maguli, gaya ng kaniyang sinabi, Alleluia. ipanalangin mo kami sa Diyos, Alleluia, Matuwa ka at magalak, O Birhen Maria, Alleluia. sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon, Alleluia. Manalangin tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristong Panginoon namin, ay minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, ay makamtan namin ang kaligayahan ng buhay. Sa pamamagitan din ni Kristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng hapis. Ang unang misteryo ng hapis ay ang panalangin ni Jesus sa halamanan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.